So welcome back mga kalawang Bisaya, Davao ni Bay. So mga lods, ako nga mo boss, si Boss K mga lods. Ako nga buwan isa ko mga lods. So muna siya mga duha ang tato yung ano, wali kasi lang sa presyo. So nindot kayo. Oo. Okay kayo mga lods. So yang gikuha karon mga lods. Muna yung service mga lods. So asa ka boss? Kuan ya, Mergandi. Mergandi pala. So kumukuha mo yung unit mga lods, mga pick up van. Dili na mo dool kang Boss K. Dilo, salamat Salamat mo. po. Apeng. So mo to mga lods. Akong buyer mga lods, kuha mga lods. Wala pa to silagyan kay hapit ra. Duha ta to yung kaon. Wala lagi, wala may isang rapid presyo. Isa na lang. Okay ra yapon. Ganahan siya mga lods. Yung mga tools yapon ba. Okay kayo mga lods.